Hi Taurus, ito po yung mensahe sayo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading. So hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan natin Taurus, ano ang mensahe sa iyo. Pero bago po 'yan sa mga hindi pa nako-subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and like niyo na din yung ating video at mag-comment na rin po kayo kung ano ba yung mga gusto niyo pang mapanood dito sa ating channel. So nililista ko na yan ngayon. At hindi ko pa lang nagagawa dahil laging baha po dito sa amin. <laughs> Oo, oh, limited lang yung time ko sa pag-video actually Tignan po natin Ano yung mensahe sa'yo? Taurus, Sun, Moon, Rising and Venus ngayong araw Wait lang, ito yun Distance Pwedeng nasa malayo kayo Pwedeng mayroon kayong iniiwasan Mayroon kayong iiwasan ngayong araw Tingnan natin. Ano pa po yung mensahe natin for Taurus Spirit Guide? Pagdating sa kanyang karir. Karir. <laughs> karir po ni Taurus. The Lovers. Mayroon tayo ditong death card. Para may ipoperso kayo dito. Pwede rin na Iniwan nyo yung first love nyo. First love sa trabaho, ha? Torus, just to pursue this career na sa tingin nyo ay mas makakatulong sa inyo financially. Parang sinacrifice nyo yung first love, first career nyo, first love nyo, or yung passion nyo. Tignan po natin. Pwede rin na... Dati kayong may negosyo, ngayon nagtatrabaho na kayo. Kasi baka hindi na din talaga kinaya dahil dyan sa pandemic. Four of Swords. So, meron kayong pinag-iisipan ditong mabuti. O yung iba sa inyo ngayon, uh, parang ang feeling nyo, pagod kayo. Pagod kayo kahit hindi pa kayo pumapasok sa trabaho. Parang pagod kayo emotionally, physically, and mentally. Pagod kayo. And no words can describe that. Yung iba sa inyo, or karamihan sa inyo ngayon, Taurus, yan yung nararamdaman nyo. Parang heavy feelings ito. Maari din na nararamdaman nyo na to noong mga nakakaraang araw pa, pero hindi nyo pinapansin, hindi nyo binibigyan ng halaga. Tignan natin. Pagdating po sa career naman ni Taurus, spirit guide, pagdating sa career ni Taurus, kamusta naman po? Ay, hindi to career, finances mo pala to. Finances po. Queen of Cups. Taurus, Page of Wands, and Five of Cups. Meron kayong regrets dito. Maaring mayroon kayong mga purchase na ngayon, pinagsisisihan nyo talaga na binili nyo pa. May mga bagay kayong binili dito. Maaring, yun ba, nakainom nung binili nyo to. Pwede rin na nang libre kayo nung nakainom kayo. Ayan, pwede rin po may, mag, may pag-travel kayo na gagawin. Taurus at nagdadalawang isip na kayo ngayon. Or may takot kayo na baka hindi umabot yung budget mo sa so, iwasan nyo po na ano ba, na magpasikat sa ibang tao. Unahin nyo yung needs nyo. Pwede kasing nayaya ka ng kaibigan mo, Taurus. Eh, madami ka pang kailangan asikasuhin. Madami ka pang bayarin. Pero naka -o -o ka kasi dito. Pa yung iba sa inyo, naka, ano ba yung tawag doon? Oo, nakipag-commit ka dito sa sinasabi ng friend mo na pupuntahan nyo. Baka this weekend yan. Kaya medyo kinakabahan ka dito. Nagsisisi ka tuloy, ba't ba naka-oo ako dun? Eh, ang dami ko nga palang bayarin. Ang dami ko pang kailangang ayusin. So, yan, baka iba sa inyo, magdadahilan kayo. Pero actually, parang kailangan nyo din kasi to. Kung ano man to, kung niyayaman kayo ng friend nyo, kailangan nyo din to. Kasi, marami nga sa inyo, oh. Pagod kayo. Spell pagod, torus, Parang ganun. Tingnan naman natin. Hindi ko masasabi na okay yung pera mo. Pero na mo naman siya ng maayos. Yun nga lang. May biglang mag-aalok kasi sa'yo. O may magyayaya sa'yo kaya mapapa-oo ka. Yun, kung hindi pa ito nangyayari, ayan, ngayon, alam nyo na pag may nagyayaya sa inyo, tignan nyo muna yung inyong finances. Okay ba? Pasok ba siya sa banga? Pasok ba sa budget? Kung hindi, tumanggi na lang po kayo. Wala namang masama doon. Maging honest po kayo sa inyong sarili. Tignan natin pagdating sa iyong love life, Taurus. Pagdating po sa love life ni Taurus, spirit guide, kamusta naman po? Love life ni Taurus. Mayroon tayo ditong Knight of Wands. So, parang ikaw to. Hindi ko alam may binabalikan ka ba? Baka po yung iba sa inyo, ngayong araw ay uuwi kayo or meron kayong imimit. Distance. Mukhang malayo to. Yung iba ay LDR relationship. Tignan natin. Full of passion yung nararamdaman mo sa taong to. Religious factor. So, magkaiba kayo ng paniniwala. Tama, yung iba nga po sa inyo ay LDR relationship kayo or foreigner po yung kadil mo dito. Or pwede naman na Pilipino din pero magkaiba kayo ng paniniwala, ng religion. Tingnan natin. Spirit guide. Hammer. Oh, when na work out nyo naman Tung relationship nyo, pero yung iba sa inyo napapansin nyo, parang lumalayo yung person nyo sa inyo. Dumidistance siya. Kasi may distance dito. Mm, -mm. Yun yung na-feel nyo dito parang instead na sa sa'yo magkwento yung person mo, sa mga kaibigan niya siya nakikwento, parang mas at siya sa mga kaibigan niya. Na ang gusto mo is pagkatiwalaan kanya So parang may binibuild ka dito. For some of you, trust yung binibuild nyo. Torus dito sa relationship nyo repetitive, so parang paulit-ulit na lang talaga yung nangyayari dito, Away bati kayo, no? Baguhin mo yan, tanongin mo yung sarili mo, ano ba yung, uh, ano ba sa tingin mo yung mali mo dito sa relationship nyo? At tanongin mo din sa person mo yun, kailangan kasi mag-usap kayong dalawa, maging honest kayo, ano ba yung gusto nyo mangyari sa relationship nyo, ano ba yung ayaw mo sa akin, etas eto naman yung ayaw ko sa'yo, maging honest kayo maging open kayo. Kailangan open po kayo, lalo na sa mga mag-asawa. Uh -uh. Okay, so yun lang po yung mensahe sa'yo, Taurus. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. More blessings sa come po and keep safe. Bye-bye! Hi Virgo, ito naman po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makakarelate so be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo ngayong araw. Virgo. Para po pala sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and like nyo na din po yung ating video. Pwede rin po kayo mag-comment kung anong topic ang uh, gusto nyo pang panood dito sa ating channel. At yun nga po, hindi ko pa siya nagagawa. Actually, wala pa ako nagagawa dahil lagi pong baha dito sa amin. At limited lang din yung time ko sa pag-video. I mean, talagang daily lang yung nagagawa ako sa araw-araw. Para dito sa ating channel. Change in consciousness. So may awareness. Very aware kayo sa mga nangyayari sa inyong paligid, Virgo. Pwede rin na naging aware ka na sa nararamdaman mo sa isang tao. Pwedeng mas lumalim 'yun or nawala. Bigla na lang nagbago. Tignan natin. Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Guide, pagdating po sa career ni Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ano po yung mensahe natin ngayong araw? Four of Cups. Madami talaga ba't ganun? Halos ito yung energy na lumalabas ngayong araw. Pang ilang beses na bang lumabas yung Four of Cups na yan? So marami dito, ano ba? Tinatamad ba kayong magtrabaho ngayong araw? Virgo. Tingnan natin. Queen of Cups. So parang kinokontra mo naman tong energy na ito or itong nararamdaman mo pero hindi mo makontra. Stress kayo sa trabaho. Nai-stress nga kayo sa trabaho. Parang kailangan niyo na makakausap Virgo. Mm. -mm. Ayano, no? baka meron namang reading makinig yan, makinig diyan sa iyo. Pwede rin nakakatanggap ka ng mga criticism ngayong araw. May mga reklamo through your works. So, focus ka sa trabaho mo. And pag may gagawin ka talaga, kailangan masaya ka. Parang ganito lang yan, di ba? Sa pagluluto, dapat masaya ka. Naranasan ko na yun, nagbe-bake ako noon, tapos bad trip ako. Ang nangyayari, may nakakalimutan akong ingredients. Kahit na nasa harap ko na yung ingredients na yun. Kasi naka-miss and place na siya eh. Miss and plus na siya or naka na, nakalagay na sa mga lalagyan. Pero nakakalimutan ko pa rin. So, yun. Parang ganito yung sinasabi sa inyo ni Universe. Huwag kayong gumawa ng trabaho ngayon. Please lang, sabi. Huwag niyong harapin yung trabaho nyo pag bad mood kayo. Kasi kap may papalpak at papalpak dyan. Mas lalo kayong mamamroblema. Tignan po natin. Pagdating naman sa finances ni Virgo. Knight of Pentacles. Ano pa po, spirit guide? So, very conscious kayo ngayon sa nangyayari sa inyong finances. Seven of Cups and Seven of Pentacles. Meron kayong hinihintay. Very positive yung outlook mo dito pagdating sa iyong finances. Marami dito, hindi naman kayo hirap sa ano nyo, sa finances nyo, sa kaperahan nyo. Actually, nako-cover nito lahat yung inyong expenses. Tapos may natitira, may natatabi pa kayo. Ang daming opportunity sa inyo o kaya naman ang sinasabi dito is um, other source of income. Kailangan nyo lang talagang maging aware sa mga to. Madami, madami. Virgo. So open your mind, maging open-minded kayo. Pag mayroong inaalok sa inyo, syempre hindi agad-agad oo, oo kayo, pero pag-aralan nyo. Yung iba po ay swerte ngayon sa kung ano man yung tinatayaan nyo. Gusto nyo magbigay ako ng number? Number 37. Yun yung narinig ko, pero tignan natin dito. Kuha tayo ha. Nakita ko lang naman. Okay. Kaya, tignan natin anong number. Number po, for Virgo ngayong araw, Spirit Guide. 37 yung una ko sinabi. Number 7. Ano po po, Spirit Guide? 37, di ba? 36, 18, 10, and 24. Anim na yun, no? O, yun. Ayan yung number na binigay sa inyo ni universe. 37, 36, 7, 18, 10, 24. balato na lang. Virgo. <laughs> Ayan. Tignan naman natin pagdating sa iyong love life. Virgo. Pagdating naman po sa love life ni Virgo. Ayan, baka din yung iba sa inyo may napaginipan naman kayong number. O di nyo. Minsan talaga or kadalasan pag mayroon kayo napapaginipan na number, tumatama yan. Kaya dapat tinatayaan agad. Queen of Pentacles pagdating sa love life. So mukhang meron nagpapahalaga sa iyo dito. Nakikita ng taong to yung value mo. Kung meron kang pinaglalaban dito na relationship, worth it siya. Very Trust, religious factor. Magkaiba lang kayo ng paniniwala nitong person mo. Mm -mm. And malaking factor din is yung uh, finances nyo or yung career nyo. Kaya din hindi mag-progress. Yung iba sa inyo ha, hindi nagpo-progress itong connection nyo with this person kasi workaholic yung person mo. Or baliktad, baka ikaw yung workaholic, Virgo kaya hindi nagpo-progress tong relationship nyo. Alam mo na may gusto sa'yo yung taong to, alam mo na pwede siyang ma-develop or mas lumalim pa, pero dahil nga um uh, busy ka sa work mo, hindi siya nagpo-progress. Kaya kung gusto nyo mag-love life, ayan. Pa ano, la maglaan din kayo ng time. Yan yung sinasabi ni Universe. Healthy choices. So, balansin nyo lang yun. May nag-i-stock sa'yo, oh. May nag-i-stock sa'yo ngayon mukhang type na type ka ng taong to. You know, making healthy choices in love and in life, self-love, self-care, being happier. di ba Masaya naman po kayo sa kung ano yung mayroon kayo. Single man kayo in a relationship or married, masaya naman po kayo sa inyong status or yung love status nyo. Okay? So, yun lang po. Um, Virgo, maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come and keep safe. Bye-bye! Hi Capricorn, ito naman po yung reading sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makakarelate so be open-minded. Sa mga hindi pa po, po pala nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and click nyo na din po yung notification bell para lagi kayong updated pero araw-araw naman tayo nag-upload. And palike na din po ng ating video. Pwede rin po kayo mag-comment kung anong topic yung gusto nyo. So, sinusulat ko na siya ngayon. Hindi ko palang naumpisahan dahil po, yun nga. Katulad ng sinabi ko sa mga ibang signs. Lagi kasing baha dito sa amin. So, and limited din yung time ko sa pagbi video Tignan po natin Capricorn. Napakadami naman lumabas. Isa lang yung kuhanin natin. At... Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Guide, ano po yung mensahe natin for Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Invocation. Maaring may mga, pwedeng meron kayong, um, yung iba sa inyo, na-open yung inyong third eye. Yung iba po ay, uh, nagiging very spiritual kayo. Meron kayong mga paniniwala ah uh, Capricorn na hindi na ah uh, hindi na tama yung sabi natin, hindi na nagwo-work sa paniniwala mo ngayon. Oo. Tignan natin. Pwede rin na, uh, yun nga, dahil na-open yung inyong third eye chakra, madami kayong nararamdaman ng mga spirits. Kahit nagtatrabaho kayo. spirit guide. The star, pagdating sa trabaho. Eight of wands. King of wands. Puro wands, no? And strength. Mayroong pinapalakas dito si Capricorn. Yung iba sa inyo, may mag-offer sa inyo ng parang, ano ba, pababalikin kayo sa trabaho. Yung iba dito, day off, pero tatawagan kayo, pasok daw kayo. Ayan, asa sa inyo na lang yan kung papasok ba kayo. Pero parang igagrab mo yung opportunity na yan, sayang din yung bayad. Capricorn. Yun nga, yung iba dito is may babalikan kayong trabaho. Parang inaabsorb kayo. Uh, kung nag-OJT kayo, parang inaabsorb kayo or aabsorbent kayo ng company or kung ano man to pinag ojt mo. Mm -mm. May pag-travel din sa inyo, Capricorn. So, pwede na may flight yung iba ngayon. So, madaming energy dito actually. Madami kong nakikita isa lang yung ano ko dito is gustong gusto mo yung ginagawa mo ngayon sa trabaho mo. Nandiyan yung passion mo. Nandiyan yung will mo para matapos yung isang bagay. Tignan natin. Pagdating naman po sa kaperahan ni Capricorn, Spirit Guide. Kaperahan, the High Priestess. Ayan. Two of Cups balance, very balance yung iyong ano, finances. So, ibig sabihin niyan, Capricorn, nahati mo siya ng maayos. Sabihin natin, nakapag-provide ka na sa family mo, nako-cover mo pa yung mga yung sarili mong expenses. Yung iba kasi sa inyo, mas inuunan nyo talaga yung family nyo kesa sa sarili nyo. Hmm. Mukhang meron din kayo pag-uusap dito Pwede rin na magiging honest kayo ngayon Sa family nyo Ito yung lagay ng kaperahan ko Hindi siya masyadong maganda Hindi rin naman pangit Nasa gitna lang mm -mm. Pero balance kasi dito Perez, Yung iba po Peres kayo nagtatrabaho ng asawa mo So mas na mamanage manage nyo mabuti yung inyong finances ah, Tignan po natin Pagdating naman sa love life. Basta ang sinasabi lang dito ni Universe sa'yo, Capricorn, if hindi man ganun kaganda yung finances mo, magiging maganda siya. Kailangan mo lang mag-isip ng uh, tamang approach dito sa finances mo. Parang wag kang bara-bara sa paggastos. Unahin mo na din talaga yung mga needs. Love life. Ten of cups and five of wands. Nag-aaway dito yung mga in-laws mo. Capricorn. Sa inyo ng asawa, asawa mo, kung may asawa ka na, walang problema. Pero yung mga in-laws mo, dun ka problema. Or siguro yung mga sabihin natin, yung kamag-anak mo, ay yung family mo at yung family ng asawa mo, hindi sila okay. So, external yung ano yung problema. Hindi nyo na lang din siguro masyadong pinapakailaman kasi ayaw nyo ma-stress. Parang merong nahilo dito ngayon. Religious factor, kaya din pala. Pwedeng foreigner yung asawa mo o yung kadil mo dito. So may malaking adjustment. Yung iba ay na um, culture shock kayo. Pwede yung asawa mo yun, hindi ikaw. Or parehas kayo, parehas pala. Dahil magkaiba nga kayo ng lahi nahirapan kayo mag-adjust sa isa't isa. Healthy choices. Eh. So, mas piliin nyo, ayan, yun nga. Mas piliin nyo, huwag makialam sa mga sinasabi ng ibang tao at huwag nyo pakinggan yung sinasabi ng ibang tao. Ayusin nyo yung family nyo. Mag-focus kayo sa family nyo. Mag-focus kayo sa relationship nyo. Yan yung sinasabi sa ngayong araw, Capricorn. Okay, so yun lang po yung mensahe sa Maraming maraming salamat. And see you again on my next video. Bye-bye po. More blessings to come and keep safe.